nagahatag imbag nga paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga dirig mo naiilo. Yan ang naagas ang kay ko, maaamkon mo ang kamurayawan, magsarig kala Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Live na live po tayo dito sa YT World. Sa lahat po ng ating mga kaibigan, welcome po. Ito si Kuya Joel at kasama ko ang aking pinakamagandang partner, si Ate BEC. Hallelujah! Mga Praise the Lord! Upay nga gabi, iyo nga tanan. sus kala magsari Adinal haiya mga ikin saad imula liwat kita han aton programa Hawaii World han baton han IMO Problema. Hadiri kita niya. Kumusta po kayo mga kaibigan? Maupay nga gabi aton nga tanan. Pag-ung aga lalalara, pag-ung paglaong. Good evening everyone. Nagaagian kagabiho. Galaw-galaw muna tayo mga kaibigan habang hinihintay natin ang ating mga Kabaton family. Kung ni Kristo haimo, kada bag-ong aga, may bag-ong paglaong, at tubangan mo nga may kalipay nga magdayaw ka. Maupay nga gabi haimod dyan, Ate Judith umamalin dyan sa Bohol. Okay. Digan, hiya haaton Kumusta natin mga kasangkayan, mga atong mga kaigsuunan diha sa Bohol. lalara Maayong gabi sa inyong tanan. nga aga, lalalara, bag-ong paglaong, lalalara, bag-ong aga. Upay nga gabi. Hello everyone. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahaimo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom, at tubangan mo nga may kalipay nga magdayaw ka. Siguro Ate Vic, nawawarat aton mga kasangkayan. Una ni Rato kita FB. O nasarandigan, hiya ato nagsasaad, nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga, lalalara, bag-o nga paglaong, lalara, bag-o nga aga, lalalara, bago nga paglaom, lalara, bago nga aga. Ang baton han imo problema. Taramdan nga nagahatag hin mga sadton para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod hing problema? Sangkay, ini nga programa para gudla ha imo. Ang baton han imo problema. Nadangat ay tagsa nga panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 hitong gabi. Tikang han Lunes ngadto Biyernes. Ang baton han imo problema. Upay nga gabi yung mga kasangkayan. Kami nalilipay nga ani nalot kita hanatong programa Ang Baton han Imo Problema. Kaya mga kabugtuan, mga kasangkayan, kapamilya, an baton, set back and relax. Kaya adin nalot kita, han mga pagampungan, pagpamatihan pulong sa ginungan, pagpamatig gihapon, han mga awit nga tikang
han waray-waray nga pinulungan. Kumusta po kayo mga kaibigan? Luzon, Visayas at Mindanao at lalong-lalo na sa ating mga OFW, ang atong mga kaigsunan diha sa Bohol, ang atong mga kaigsunan gihapon sa Cebu, sa Isabel, Leyte, o lalong-lalo na dito sa Tanawan, Leyte, maopay nga gabi, hayong tanan, at sa lahat ng ating mga kaibigan, dyan sa Imus, Cavite, sa Maynila, ang ating mga kaibigan, Isabelo family, Luna family, Faustin family, Constantino family, at sa lahat ng ating mga sumusubaybay sa programang ito. Tayo po ay mananalangin upang tayo po ay gabayan ng Panginoon sa ating programa ngayong gabi. Ate Bec, manalangin muna tayo. Okay, magampo kita, O Diyos, nga baraan nga gamhanan, hangatanan kami nagpapasalamat kanimo, O Diyos, nga habugos nga adlaw nga imong gihatag kanamo nga pribilehiyo kami, Lord, nakakahimo ha pagbuhatan mga buruhaton. Salamat, O Diyos, yan nga gabi nga adi naliwat kami mag-share sa imong mga pulong magampo sa mga nanginginahanglan ng mga pagampo. Ngan salamat, O Diyos, nga ikaw waray kupa sa nimo paghatag haamon hinkahigayunan nga makag-share. Salamat, Lord, ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Okay. Kumusta ka mo mga kabugtuan? Hinautunta nga kita maupay nga kahimtang nga naton mga kinabuhi. Today is Thursday, April 15. Mga kasangkayan para hadton may mga sweldo ang bot nga bulan. Abril 15, kinsinas nga sweldo. Pero ang waray sweldo, magsarig la kita Ginoo. So kumusta ang ating mga early birds? Kan Salud Isabilo, kan Ate Teresa Caustin, okay, kay Ate Bikay, kay Ate Judith Umamalin. Okay, salamat Ate Judith sa pag-host hanaton family altar ngayong gabi. Kahit medyo mahina ang ating signal, pero salamat at ibigay nyo ang mga mensahe para sa atin mga kabugtuan. Alright. So mga kasangkayan, para hiton aton mga kabugtuan nga yan na pala nag-tune in na atong programa. Live na live po tayo dito po sa YouTube channel. Siguro ang iba naghahanap kung saan tayo ngayon. Huwebes at saka Biyernes, nandito po tayo sa ating channel dito po sa YT World. So ito po ay live prayer and counseling na kung saan tayo po ay sama-samang mananalangin kahit anong sitwasyon, kahit anong problema na ating pinagdaraanan. We believe that God answers prayer. Hallelujah. So wag tayong mawala ng pag-asa dahil sa Diyos ay meron pong posibilidad na matugunan ang ating pangangailangan. Alright. Okay, sabi ni Ate Salud, okay, Kalusa family from Makati. Okay, sa lahat ng Kalusa family dyan sa Makati, magandang gabi sa inyong lahat. Hallelujah. Salamat sa patuloy niyong panunood. Praise God. Alright, mga kasangkayan, mamamatian na kita hinusa nga awit nga paborito naton nga tanan. Hallelujah. Ini nga pagpailob, waray paglubad, Ate Bec. Yes. Adlaw-adlaw, pagpailob, kahinahunan para sa ating lahat. Tagan mo ako hinkasing-kasing, ini may kanta, tinauuri. Ngan itutuha kung kinabuhi anon paghigugma ang akong kaaway. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Tagan mo ako hingkasing-kasi, nga naluluoy nagpapasaylo. Basi di ako ikaaway, ang pagpailog akong ibunyog.
ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungang buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungang buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhing na espiritu. Bungahan buhing na espiritu. Bungahan buhing na espiritu. Bungahan buhing na espiritu. Alright. Right. Pagpailob talaga ang kinahanglanon naton mga kasangkayan. Mga kabugtuan, pagpailob. Kanina halabagon nakpailob. Pag binantayon hanak number dito ha. Dapit para gudla mapulpil ang akong gintratrabaho para Ginoo. Kaya salamat sa Ginoo handa ko nga pagpailob. Natapos maghapon. Alright. Kumusta kaya na Ate Beg? Nagtitikaw sa ikagudlayan na. Ani Kuya Jewel. I'm so blessed and victorious. Kumusta Kuya Jewel? Adi, nagtitikaw ko po. Kaupo na natin mga viewers, mga kabugtuan. Amen. Kaya Carmencita, Joaquin, Luna, magandang gabi sa iyo, anak. Love you. Yes. Oo. So, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kaibigan, ano? So, ngayong gabi, tayo po ay dadako sa pagkikinig ng mga salita ng Diyos at i-share po natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga timeline ang programang ito. Nasa baba po ng inyong cellphone, i-share po natin para po sila ay makarinig ng mga salita ng Diyos. So, sa lahat ng ating mga kaibigan na ngayon lang nag-tune in sa channel na ito, welcome po. Ito po ay live prayer and counseling. Kung meron po kayong mga gustong ipag-pray live, ipag-pray po namin. Kung meron po kayong mga hindi nyo gustong ipakilala yung sarili, pwede kayong mag-send sa amin sa Messenger, sa FB, at ipag-pray po namin anuman ang iyong mga pangangailangan because we believe that God answers prayer. Amen. Okay? So, Ate Beck, dadako tayo sa salita ng Diyos. Okay. Ano ang sabihin mo, Ate Beck? Huwag mong kalimutan, Ate Beck. Okay, mga kasangkayan, mga kabugtuan, kapamilya, makato kita pagpamatihan, pulonghan Ginoo, yan ang gabi, kay share ni Kuya Joel Haaton, kaya asya init, pulonghan Ginoo para pagsiserve nga atong kusog. Kaya mamati kita, ang pulong sang Ginoo, a word of inspiration for tonight. Alright. Yan, Ate Beck, huwag mong kalimutan. O, lagi. Okay, mga kasangkayan, kung meron po kayong mga Biblia, ato nabrihan, Psalms 18, Psalms chapter 18, mula po sa verse 1 hanggang verse 3. Meron pong tatlong mga verses na atin pong pakikinggan ngayong gabi. So, I request si Ate Beck na basahin ang Psalms 18, verse 1 to 3. Psalms 18, verse 1 to 3. He said, I love you, Lord, my strength. The Lord is my rock, my fortress.
my deliverer, my God, my stronghold, in whom I take refuge, my shield, the glory of my salvation, and my high tower. I cried out to the Lord, who is worthy to be praised, and I was delivered from my enemies. Hallelujah! Purihin natin ang Panginoon ngayong gabi. Mga kaibigan, ngayong gabi ang ating pong paksa ay isa pong pagpapasalamat ni Haring David na siya ay nahigawas tikang hakamot haniya mga kaaway. Ito po ay awit ni Haring David. This is a song to the Lord on the day when the Lord delivered him from the hands of all his enemies and from the hand of Saul. So, ibig sabihin, nakalingkawas na niya Ate Bec, Bagain magigo niya sa matinding pagsubok sa kanyang buhay na matagal na panahon siya hinahabol ng mga kaaway. Tapos, merong mga plano ng pagpatay haiya. So, talagang dumaan siya sa matinding pagsubok nga dirego di ka kumparar at ato niya na ginaabat nga krisis sa atong kinabuhi. So, titingnan natin mga kaibigan kung ano ang response ni Haring David na siya ay nahigawas, na-deliver siya sa lahat ng matitinding pagsubok at sa lahat ng mga plano na hindi maganda mula sa kanyang mga kaaway. So, at ating pong paksa ay tungkol po sa kanyang pagdeklara nga ang Diyos an iya madig-on nga bato. Hallelujah. Ngan madig-on nga taraguan. So, ibig sabihin, si Lord lang talaga ang seguridad ng kanyang buhay. Kasi dito sa mundo, Ate Bec, walang security. But David declared that the Lord is my rock and my fortress. Hallelujah. Yes. So, purihin natin ang Diyos ngayong gabi. So, babasahin ko po dito sa manalangin muna tayo mga kaibigan. Panginoon, salamat po sa yung mga salita na binasa. Ang aming pong dalangin, Panginoon, sa lahat ng aming mga viewers, O Lord, na nanonood at makikinig ng iyong mga salita. Lord, anuman ang aming mga sitwasyon, salamat po, Panginoon, na ang aming pong mga problema ay hindi po permanente. Ito po ay merong hangganan. At sa gabing ito, Lord, ang aming dalangin na magkaroon ng katugunan, magkaroon, Lord, ng katapusan ining nga amon mga ginaabat o ginaatubang ng mga problema. We believe that you are with us even in times of trouble. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita na magbigay sa amin ng patuloy na kalakasan at katagumpayan sa gitna ng problema. Panginoon, salamat po sa iyong banal na presensya at sa iyong banal na Espiritu Santo na patuloy na kumikilos sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Sinabi ko po kanina na ang Psalms 18, ito po ay pagdideclare ni Haring David na pagkatapos po ng kaniyang mga pagsubok, mga matinding pagsubok na pinagdaanan, dineclare niya kung sino si Lord sa kanyang buhay. Mga kaibigan, kapag tayo po ay dumaraan sa mga problema, doon natin nakikilala kung sino ang Diyos. Amen. Oo, sa ating buhay. Kaya, underline ko Ate Bec din itong word nga may. Talagang meron siyang personal experience. Kasi kapag ikaw ay dumaranas ng mga pagsubok, mga problema at imo kinabuhi, nagiging experience ito nimo nga di rin agad mawawara ha imo kinabuhi, nakatatak na yan sa iyong buhay. And David enumerated kung sino si Lord sa kanyang buhay. Hallelujah. Hindi lang isa, dalawa. Bibilangin ko yung salitang may sa International Standard Version. Sabi dito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam na pagpapakilala ni Haring David kung sino ang Diyos sa kanyang buhay. Just imagine, matinding pagsubok na pinagdaanan niya, doon niya nakilala kung sino si Lord. So, nagsimula siya, sabi niya, He said, I love you, Lord. Ang una niyang
pagkilala kay sa Panginoon, my strength. Mm. Hallelujah! Ang Diyos ang ating kalakasan. Ang Diyos ang aking kalakasan. Yes. Kahit sa gitna ng mga problema, kahit tayo manghina mga kaibigan, nandyan pa rin ang Diyos na nagpapalakas sa atin. Sabi niya, I love you, Lord. Ang pinaka-best na response natin sa Panginoon ay sabihin sa Panginoon na, mahal kita, Panginoon. Ikaw ang aking kalakasan. Hallelujah! My strength. Hallelujah. Yan po ang pinakauna na declare ni Haring David. Lord, you are my strength. Mahal kita, Panginoon. And verse 2, sabi dito, the Lord is my rock. Ang pangalawa, ang Diyos ang aking bato. Okay? Ang bato ay simbolo ng isang pundasyon, isang proteksyon sa ating buhay na kahit anong dumating na mga pagso, parang tinatataguan din mo. Itong bato ay simbolo ng pagiging stable sa iyong buhay kahit sa gitna ng mga maraming problema. The Lord is my rock. Hallelujah. At ang pangatlo, the Lord is my fortress. Para silang magkalapit lang ito, Ate Beck. The Lord is my rock and my fortress. Kasi po yung fortress, ito ay isang tanggulan, lugar. Parang refuge. Fortress or refuge. Taraguan nimo nga bato. So ibig sabihin, hindi rin niya maluya nga taraguan. Ibig sabihin, bisan ano nga mga buhat ang kaaway ha atong kinamoy, diri madulot kay aton Ginoo amoan bato ganan aton taraguan. Yan aton tanggulan, hindi tayo manghihina, hindi tayo matatagos ng kalaban. Kasi nakatago kita dida iton bato ngan fortress ang Ginoo. Ngan sunod, the Lord is my deliverer. Hallelujah. Sa gitna ng mga pagsubok, yet nagtatalwa sa aton mga kasangkayan. Salit ayaw kahulok. Ano ayaw kaluya kung panahon may problema, ayaw mo panimalay, ayaw mo kinabuhi. Kaya ang Diyos ang mag-imo magtaralwas sa imo kinabuhi. Nga nang sunod, the Lord is my God. Hallelujah. Ang Diyos, ang Ginoo, ang akong Diyos. Ibig sabihin, hindi da nga nagkamay-ada ko, hindi da personal or intimacy, Haring David, nga panahonin problema, di da naton nakikilala ang Diyos kung hinuhiya atong kinabuhi. Kasi Ate Beck, kung hayahay tat kinabuhi, kung sahay di kita nakaka-experience kung hinugod ang Diyos sa atong kinabuhi. So, God allows circumstances upang patuloy nating makilala ng lubusan ang Panginoon. So, the Lord is my God. And next is the Lord is my stronghold. Yan, magburonjog la ini, mag-uropod la dihan my rock and my fortress, my stronghold. Ibig sabihin talagang matibay na tanggulan, madig-on nga taraguan han imo kinabuhi. At sabi dito, my stronghold in whom I take refuge. Yan. So, dito ha Ginoo, nakakatago kita. Nakakapahuway kita. Kay kung haaton la kalguringon kusog Ate Beck, talagang ma-surrender na kita kung ala kita pag-atubanghin mga problema. Salit sangkay ayaw give up kung ikaw na atubang manhin mga sitwasyon nga di rin mo kaya. Kay siring ni Haring David, my stronghold in whom I take refuge. There are times sa buhay ni Haring David na he is almost to give up. Malapit na siyang mag-give up. Pero ang ginagawa niya, gaya ng ating pinag-usapan noong mga nakaraang live stream natin, na umaawit si Haring David sa gitna ng mga trouble sa kanyang buhay. Makapangyarihan, mga kaibigan, ang pagkanta, ang pag-awit sa Panginoon dahil doon natin nararamdaman ang kanyang presensya. And the presence of the Lord is our refuge. In fact, sabi dito Psalms 46:1, God is our refuge, a very present help in times of trouble. So, nagpatuloy si Haring David sa pagdeklara kung sino si Lord. Hindi lang siya stronghold. Sinabi niya, in whom I take refuge. Sinabi niya, my shield. Hallelujah. Taming. Shield of faith. Taming han pagtuo. And the glory of my salvation.
Ibig sabihin, diri siya nagruruhaduha. Wala siyang pag-alinlangan na kahit dumaan man siya sa mga pagsubok, hindi siya nagda-doubt na siya ay anak ng Diyos. Kasi mga kaibigan, kapag may problema tayo, minsan inaakala natin na pinpabayaan na kita hanggang no, mga kaibigan. In fact, kung aday kita habot kayong problema, aadaan Diyos, kaupod naton. O, nahinumdum kita, Ate Bekan, footprints in the sand, di ba? Nga sa rin ito ang suratan, footprints in the sand, nga nakakita ang tawhin duha ka padisin tamak, hantiil, habay bayon. Pero panahon nga adaya problema, nakita niya nga usa naman laan kapadis, ang tamak didahan baybayon. So nagpakian niya, Lord, kay ano nga panahon na akon mga problema, panahon nga kinanglanong kiko, kay ano usa naman laan padis han tamak dida baybayon. So nagbaton ang Ginoo na siring nga, my son, anak, di ka ba maaram nga itong tamak hantiil dida baybayon, diri iton imo akon iton, nga ikaw akon ikaw ging kakarga hapanahon hit problema. Hallelujah! Glory to God! Hallelujah! Ay natin. Di ba? Kaupay gud ang Ginoo nga nakikita naton nga tamak diri aton, yung nakikita nating yapak doon sa dalampasigan ay hindi po ating yapak. Yun po ang yapak ng Panginoon. At tayo po ay kinakarga ng Diyos. Amen. During aton mga pagsubok sa ating buhay dahil mahal tayo ng Panginoon. Kaya huwag kang ma-discourage, kaibigan, dahil ang Diyos ang iyong salvation. Sabi niya dito, nagpatuloy si Haring David sa Psalms 18 verse 2. Sabi niya, the Lord is my high tower. Hindi lang ordinaryong tower. Yung tower po sa Biblia symbolizes a place of refuge, a place of protection. Kapag mayroong isang tao na hinahabol ng mga kaaway, sila po ay pumapasok sa tower na ito at umaakyat sa mataas. At kapag sila ay nasa loob, may batas na kapag ikaw ay makapasok sa tower na ito, hindi ka na pwedeng habulin sa loob. You are safe and secure in this tower. Kaya sabi po ng salita ng Diyos na, the name of the Lord is a strong tower, the righteous run to it and they are safe. Yeah. Sa panahon ngayon ng pandemic, kailangan natin ang protection sa ating buhay. At walang ibang magpoprotect sa atin, mga kaibigan, kung hindi ang dugo ni Jesucristo, ang kaniyang presensya. So wag tayong matakot kung anong mangyari sa sanlibutan, sa pandaigdigan na krisis, na kung saan maraming tao na vaccine, tapos maraming mga epekto na hindi maganda. Huwag tayong matakot. Kasi kapag tayo po ay mawala sa mundong ito, ay congratulations. Congratulations. Kasi to be absent from the body is to be present with the Lord. If I die, if I live, I live to the Lord. If I die, I die to the Lord. So whether I live or die, I still belong to the Lord. Hindi ako matatakot anuman ang mangyari sa aking buhay because the Lord is my high tower. Hallelujah! Oh, Lord to God. Baga kinukul ba kito na ate Vika na ba? O baga na-excite. Na-inspired lang ako ito. Hallelujah. At sabi niya sa katapusan ng verse, Psalms 18 verse 3. Sabi po niya dito, I cried out to the Lord who is worthy to be praised, and I was delivered from my enemies. Amen. Mga kaibigan, ang ating pong mga enemies in all, maraming kinds. Pwede enemies ng ating mga sitwasyon, mga di maupay nga sitwasyon at kinabuhi. It could be an enemy. Pwede atong gihapon mga kaaway na nagsiselo sa aton. Pwede ito maging kaaway gap naton. O mga tao. But our greatest enemy is the devil. Yan. So ang ating public enemy number 1 ay si Satanas. At alam natin na lahat ng ginawa ni Jesucristo doon sa krus sa Kalbaryo ay ginawa niya na doon at tinalo niya si Satanas sa pamamagitan ng kanyang pagbuhos ng kanyang dugo. Sabi ng salita ng Diyos, we have overcome the devil by the blood of the Lamb. Kaya
Huwag tayong manghihina mga kaibigan ha. Kailangan tayo ay maging matatag. Kung may problema, may sakit man nga imo adat imlawas, huwag kang mawala ng pag-asa. Nandito tayo lahat upang tayo manalangin because we believe that all things are possible with God. So ngayong gabi, mananalangin tayo mga kaibigan na tayo po ay gabayan ng Panginoon at bigyan tayo ng Panginoon ng kalakasan sa gitna ng mga pagsubok. So sa lahat po ng ating mga viewers na merong problema, just close your eyes, ipikit ang iyong mga mata at tayo'y manalangin and I will pray for you. We will pray for you na anuman ang pagsubok na iyong pinagdaraanan, katulad kay Haring David na naranasan niya ang kabutihan ng Diyos kahit sa gitna ng maraming problema. Amen. Okay, let us pray and thank God. Hallelujah. Panginoon, salamat po Lord. sa iyong mga salita na nagbibigay sa amin ng pag-asa. Thank you, Lord, for giving us, Lord, the opportunity na kami ay makasumpong ng lakas mula sa iyo. Lord, salamat po sa lahat ng aming mga kaibigan na nanonood. Hindi namin alam kung ano ang sitwasyon nila, but Lord, alam namin na ikaw ang Diyos na kasama nila, hallelujah, Yes, sa gitna ng mga pagsubok na ito. Yes, Lord. Lord, gaya ng ginawa mo kay Haring David na kahit siya ay dumaan sa matinding pagsubok, Lord, naging matagumpay siya dahil nakilala ka niya sa gitna ng mga pagsubok. Lord, salamat po Yes, na you allow these circumstances para makilala ka namin. Lord, ipahayag mo kung sino ka. Gaya ng nakita ni Haring David sa iyo na ikaw ang Diyos na matagumpay na nagbigay sa kanya, Panginoon, ng kalakasan kahit sa gitna ng problema. Yes, Panginoon, inaalay namin ang aming buhay sa iyo at patuloy kang kumilos sa aming mga puso. We give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos, mga kaibigan. So, kung meron po kayong mga prayer request, mga kaibigan, ay ipag-pray po natin. Kung meron kang sakit, meron kang problema, o anumang mga pagsubok na yung pinagdaraanan, you can comment sa ating live chat. Kahit hindi po i-detalye, basta you say na you need prayer. Magpipray po kami sa inyo. And we believe na ang Diyos po ay kumikilos kahit hindi tayo nagkita-kita physically, pero spiritually ay magsama-sama po tayo. Sabi ni Jesus, if two of you shall agree of anything they shall ask, it shall be done by my Father in heaven. So gagawa ang Diyos ng himala para sa iyong buhay. Hallelujah. Okay, Ate Be? Okay, magkinig muna tayo sa isang awitin, mga kaibigan. Waray-waray ito. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Okay. Jesus, kailangan kita. Ayan, para haton na tanan. Pagpitikan kasing-kasing ko, ako perme nag-iino haimo. Mga sulay haakon kamaluya, Jesus ginkikinahanglan ko ikaw. Naglalakaton ko nga kasing-kasing, imo bihagon ha, imo dughan. Nag-uusaan ko nga dughan, pagkunon gugma mo nga matuo. Hakada pag-abot han pagsulay, kon ang pagsarig ko di marikon, paghigugma mo ipapa
Jesus, hinahanglan ko ikaw. Hapaglalakatong hakinabuhi ko, an mga tunog mo akong ginsusog. Pag-ampo ko maging sugad haimo, Jesus, buligigad ako. Ikaw gudlaan akong kanikuhan, hatunangan hakalangitan. Narampan ko ikaw gudla, Jesus, hinihigugma ko ikaw. Hakada pag-abothan pagsulay, kung ang pagsarig ko di marikon, paghigugma mo igpapaapat. Jesus, kinahanglan ko ikaw. Hakada pag-abutan pagsulay, kung ang pagsarig ko di marikon, paghigugma mo igpapaapat. Jesus, oh Jesus, oh Jesus, kinahanglan ko Alright, mga kasangkayan, Jesus, kailangan kita. Waray gud kita mahimo ate bikano kung waray ang Dios sa aton kinabuhi. Sanglit mga kasangkayan, kung kayo po ay merong gusto ipag-pray, at kahit hindi kayo mag-commit, we will pray na ang Diyos po ay patuloy na tulungan kayo sa anumang problema na yung hinaharap sa mga oras na ito. Okay? So tayo po ay patuloy na lalapit po sa Panginoon dahil ang Diyos po ay makapangyarihan. Wala pong imposible sa Panginoon. So ngayong gabi, kung kayo po ay merong problema sa katawan, meron kayong karamdaman, si Ate BEC ang magli-lead ng prayer. Okay? Kahit hindi kayo mag-comment, pero alam ng Diyos ang inyong pangangailangan. Kung meron kayong problema sa katawan, meron kayong sakit, ang Diyos po ay nagpapagaling. Ate BEC? So we will pray right now sa lahat ng ating mga kaibigan. Praise God. Okay, we will pray mga kasangkayan. O Diyos nga baraan daghang tayo Hallelujah. salamat Lord Thank you, nga kami Jesus. Thank you, makaka Jesus. daop na liwat na imo yan nga gabi pinaagihan mga pag-ampo. Salamat ginuhan waray katapusan nga imo pagpamati haamon nga kami Ginoo padayo nagahangyo kanimo hen milagrohan mga katambalan. Ginoo damo nga salamat han katambalan nga imo ginhatag nga matag usa kanamo. Yan salamat Ginoo Yes, nga O Lord padayon Jesus. ikaw nagabindisyon haamong matag usa nga kinabuhi Lord. Ako mga pag-ampo Ginoo nga ikaw ang Dios nga labi kagamhanan nga magahikapan mga balatian in Jesus name. And we thank you Lord na imo grasya nga supisyente kaupay. We thank you Lord na imo padayon Ginoo nga pagbindisyon matag usa nga Yes, kinabuhi in Jesus' Lord God. name. Salamat Ginoo nga din ikaw padayon nagahatag ding kalinaw kalipay katambalan han mga tao nga nagkinahanglan ning katambalan ha physical, ha spiritual man o ha emotional nga pagbati Lord. Salamat kaupay Yes, Ginoo Lord. han imo Hallelujah. pagbatunan namon mga pag-ampo nga na namon mga pag-ampo makaabot ha imo trono. Salamat Ginoo nga ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Praise God. Praise the name of the Lord. So akong pag-abat at TV magawaray mga problema in aton mga Oo, viewers. kay di rin na nagkakaproblema kay permamintira lang gabamatin baton. Nababati maihanak ito nakakamatikod nga may nanasiri nga. Waray na kami mga problema tungodan adlaw-adlaw nga pagpinamatihan baton. Oh, yung ating mga Baton family
yung patuloy na sumusubaybay sa atin, ano Ate Vic? Hindi na yan tinatablan Yes. ng mga problema. May mga problema pero bagan di rin na natatablan. Hindi rin nadulot. Oo, di na nadulot. Oh. So ngayong gabi mga kaibigan, ang ating pong paksa ay tungkol po sa prayer ni David na doon niya nakilala ang Diyos ng lubusan pagkatapos po ng kaniyang matinding pagsubok na sinasabi ng Biblia na dito po sa verse 3, sabi dito nga, I cried out to the Lord who is worthy to be praised and I was delivered from my enemies. Doon niya nakilalang Panginoon, ano? Personal niya, my rock, my fortress, my deliverer, my God, my stronghold. Kaya ang ating pong katanungan mga kaibigan, kung tayo po ay dumaraan, ano? Na abat kitahin mga problema atong kinabuhi. Ano ang ginagawa natin? Yan. Ano po ang ating response kung tayo po ay humaharap sa problema? Ikaw Ate Bek, kung may problema ngayong mga atubang, ano't imo siring paginbubuhat para maging magaan. Kaya problema, di rin maton mapupugnan. Lagot ang permi, adlaw-adlaw. So anong ginagawa mo na para hindi ka mabigatan sa problema? Di ko giniintindi. Specifically, May problema, di ko giniintindi. Problema. Sinisiring ko la, Lord, ikat pagproblema hini, dire ako. Simple, parang noong unang mga panahon, baga makuri ko kung may problema. Pero na-realize ko nga, dire sa dang pag dinaraon natin mga problema, akong gisurrender sa Ginoong tanan, yan na, kung may adaman mga problema nga naabot, baga isi-isi na lang. Dire na. Ano isi-isi? Smile, you are so beautiful. And then parang walang problema. Oo, dire ko na inintindi. Pero andyan ang problema. Yes, andyan ang problema. Pero dire ko siya ginmamind. Kaya kung imo to nigmamind, mas lalong mabibigatan it imo kasing-kasing. Pero kung dire mo siya inintindi yung problema, mo siya iampo, tapos bahala ang Ginoo itong tanan, imong gihalag sa Ginoo, then easy ka lang. Okay, para sa inyo po mga kaibigan, ano po ang iyong response kung nasa gitna ka ng problema? Anong ginagawa mo upang mapagtagumpayan mo ang mga problema? Okay? Para sa akin, Ate Bek, ang aking reflection sa buhay ni Haring David, I like when he said sa verse 1, sabi niya, I love you, Lord, my strength. Doon niya naramdaman ni Haring David na kapag pala ini-express mo ang iyong pagmamahal sa Diyos, kahit sa gitna ng problema, ay lalo kang lumalakas. Kasi diri ka nagdududa, hit imo paghigugma ha Diyos. Nga diri ka nagdududa, hitong paghigugma ang Ginoo ha imo kinabuhi, kung ada ka na kaabatin mga problema. Kaya sinabi niya, at pinaka-opening niya, sabi niya, I love you, Lord. Nakasaringgo niya nga, I love you, Lord. Okay? Bumalik ang kanyang pagmamahal sa Diyos. Kasi dumaan siya sa matinding pagsubok. Kailangan pa bang dumaan pa tayo ng matinding pagsubok, Ate Bek? Para makasaring kita nga, I love you, Lord? Kung kailangan igdaan, kinahanglan gud nga maagi kita hit patinding pagsubok para kita babag-o. Yan, mabag-o. Para mabag-o. So, yan ay isang purpose ni Lord na dumaraan tayo sa mga pagsubok, mga problema, kay ginbabag-o pa kitang Ginoo. Mabag-o tatong panana. Di rin patapos si Lord, haaton mga kinabuhi. Okay, prayer request Kuya Jewel, Okay, from Ate Evangeline Dolosa, magandang gabi sa'yo. So, meron siyang prayer may request. jacket na siya. Sabi ni Ate Evangeline, papray po kami Ate Beck na hipuin ni Lord ang may-ari ng company pinagtatrabuhan ng asawa ko. Mag 1 year na halos siya mula mag-resign, maabutan man lang siya sa kanyang 25 years sa pagtrabaho. Okay. So, makaabot yan 25 years sa iya trabaho. Hindi, re. Tama ba? 25 years siya nga nagtrabaho, nag-resign na siya, so wala siya separation pay ba? Tawag ito? Pwede, 25 years siya nga nagtrabaho.
Tapos, maghahalos 1 year na Ah, hiyati kang okay. nag-resign. So, hipuin Mm. ang may-ari ng company. Ibig Natagaan sabihin, siya. yung benefits. Oo, yung benefits niya. Benepisyo. We will pray, Ate Evangeline, na hipuin ng Lord ang puso ng may-ari na walang imposible sa Panginoon. Yes. Okay? Panginoon, salamat po ngayong Yes, gabi. Lord. Kami po ay nananalangin sa asawa, Lord, ni Ate Evangeline. Mm. Lord, na bigyan mo siya ng favor from the Lord. Ang kanyang amo, Lord, ang may-ari ng company, Lord, na pinagtrabahuan niya. Lord, na mabigyan siya, Panginoon, ng favor, ng benepisyo, Panginoon. I pray na ikaw ang Diyos na magbibigay, Lord, ng pagpapala sa kanyang buhay. Amen. Dahil alam namin, Panginoon, na ang aming lahat na ginagawa, Lord, lalo na sa pagtatrabaho, Lord, sinabi mo sa iyong salita na ang mga nagtatanim ay merong aanihin. Kaya, Lord, pagpalain mo ang kanyang asawa, Lord, nabigyan mo ng favor sa may-ari ng company. Lord, we believe it and we receive it right now in Jesus' name. Amen. And amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoon. Ikaw, Kuya Jewel, nakaranas ka na bang problema? Oh. Kita-kita ko mo, di ka man nadudutlan it problema. Okay, normal na ako na tibig. Basta mo problema, natawala ako. Natawala ako kay kung magmurusot nga na tubig, ako Ate Bec, inin natuokod ako. Kung matindi ko na problema, inin burst out ako ipo-pour out ko ta kasing-kasing di na Ginoo. Kung di na gud kaya, ipo-pour out ko. Pagabawarak makakita mo nga. Yung sikreto lang ito, Ate. Yung sikreto lang, ano. Tumuok na nga niya ako, pag ako'y umiyak na, ibig sabihin, matinding pagsubok na yan. Pero kung kaya pa, ay, sabi mo, chill lang, ano? Chillax. Chillax lang. Chill and relax. Kasi, wag nating problemahin ang mga problema. Hayaan natin ang problema magproblema sa atin. Because we are children of God and we deserve to be blessed and to be happy. Kahit sa gitna ng pandemic na ito, ang mga anak ng Diyos lamang ang nagtatribe na tawag dito? Mag-go on. Hindi sila titigil sa kanilang buhay. Nagpapadayon hirap pagsunod sa Panginoon dahil alam nila na ang Lord, hindi tayo iiwan sa ere. Hindi tayo iiwanan. Sabi niya, I will never leave you nor forsake you. That's God's promise for us na hindi tayo iiwan ng Panginoon. Kaya si Haring David nakasaringgod hiya, I love you, Lord. I love you, Lord. You are my Pag strength. ka nga Kuya Jewel, I love you, Lord. Dako ito nin impact sa imong kasing-kasing. Nga may adat Diyos nga nahigugma mo. That's right. Oo. Nga nakakaintindi mo. Kaya mga kasangkayan, ayaw gud ka mo pag simpaman bitiw, ayaw gud pag buliw ha Ginoo. Kung nakaranas ka manhin kaupayan han Ginoo, padayon pag-alagad sa Ginoo. Ayaw pag kita iton mga tao nga makapadiskurahi mo. Kung naghatag man ng kadiskurahi mo, pagkita mo, hira, mong pagkita. So, imo la iton i-encourage mo kalugaringon nga padayon. Right. No, padayon ayo pagkita nyan. Siring pa man ang Ginoo. He is my simpa man ang pulong ni David didi. He is my shield and the glory of my salvation. May salipod good, Ate Vic. Direkta nga natatamaan. Yes. Labi na kung nagpipray ka pirme. Di ka ko direkta tatamaan. Nagpipray ka pirme. He Lord, itong aton protection na atong kinabuhi. Mm-mm. Merong sabi nito ni Ate Marta, Ate Beck, sabi niya, para sa akin, kung ako'y humaharap sa matinding pagsubok, ako po ay umaawit at nananalangin ng palihim at nararamdaman ko po ang kanyang spirit at gumagaan po ang aking pakiramdam. Wow! Okay? That's a good response, Ate Beck, ano? Nga siyahan, sa rin ni Ate Marta, nakakantahiya. Kasi ang normal na tao kapag may problem, hindi yan nakanta. Nagmumurmur ito.
may problema, nagbumbusot agad. Oo. Tama ito. Ngan, nag-aampo. So, singing and praying, yan ang ginawa ni Paul and Silas. Doon sa Acts, sa Book of Acts, nung sila ay nandoon sa Bartolina sila, meron silang mga kakadena, pati kanilang mga paa. They keep singing and praying to God. Then suddenly, nagkaroon ng lindol at natanggal ang lahat ng mga gapos sa kinabuhi. So, ibig sabihin, that's the symbol of deliverance from the Lord. Amen. Biglang dumarating ang katalawasan ni Lord ha atong kinabuhi. Eh, diba? He is my shield and He is my rock and my fortress. In whom I put my trust in Him. Amen. Hallelujah. Ate Beck, Carmencita Luna. may isa pa. Basahin mo, Ate Beck. Basa pa. Ayaw skip. Okay, Marilo TV, lean on God every problem and take it lightly. Yan. Okay. Kay Carmencita Luna, akon ginbubuhat pag may problema na naabot. Siyempre, malungkot, pero pinaagihan grasya ang Ginoo yan na hayakay nala ang problema. Diri ko na ginaasik, kunbaga, magaan nala kung kaupod naton ang Dios. Amen. Sa ngayon, no problem with the Lord. With the Lord, He is our Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, ngan Jehovah Jireh, my provider. Thank you, Lord, for everything. Sa rin ko pa. Ito mga Praise na kita sa Ginoo, anak sa praise. Ginoo. Okay, so di rin agad kita gindudutlan. So Ate Carmen, di natin gindudutlan, pero normal yan, nga, pag dumarating, medyo nalulungkot tayo, Ate Beck. Normal yan. Haton emotion, nalulungkot tayo. Pero, kapag si Lord ang dyan sa ating buhay, at alam natin na dyan siya, hindi tayo nababaraka. Maabat naton nga adagod hiya na bulig aton, habot nga iton mga problema. Praise the Lord. Okay. From Ate Eva. Ate Beck. Para sa akin, dumaan kami ng pagsubok, haros wala lahat. Nagtiwala kami sa Panginoon na di kami pinabayaan. Hiya nag-provide ng pangangailangan. Amen. Amen. Hallelujah. Lahat po tayo ay dumaraan ng mga pagsubok. At lahat ito, Ate Beck, ay may purpose si Lord. Yeah. May katuyuan. Katuyuan niya para atong kaupayan. Inumdumig ito, Permi, ha? Kailangan palagi nating maalala at ma-remind tayo palagi na kapag may problema, it is for our own good. Yes. Ha? For our own good, na patuloy tayong baguhin ng Panginoon. Pagpailob. Pagpailob. So, Babaguhin kita. okay. So, amo naton pamatian natin, Bek. Na-mention nimo ito nga pagpailob. Okay. So, mamatian na kita, no? Samtang kita maghulat. May panaton oras, Ate Bek. So, para hain mo sangkay, para sa iyo kaibigan, ano ang ginagawa mo kapag ikaw'y dumaraan sa pagsubok? Ano ang response mo bilang anak ng Diyos? Okay? So, kahinahunan para haaton nga tanan. Tagan mo ako hingkasing-kasing, pinimay kanta, tinauuri. Ngan itutuha kung kinabuhi anon paghigugma ang akong kaaway. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ighatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhi nga espiritu. Tagan mo ako hingkasing-kasing, nga naluluoy nagpapasaylo.
Basi di ako ikaaway, ang pagpailog akong ibunyog. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungan buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungan buhing na espiritu. Ang pagpailog, ang pagpailog, ang pagpailog ang ikhatag mo. Ang pagpailog, ang pagpailog, bungahan buhing na espiritu. Bungahan buhing na espiritu. Bungahan buhing na espiritu. Amen. Buhing na Yes. espiritu. Tama. Kinala ito pagpailog ko dati, Bek. Oh. Kanina, durugod pa pailog kanina. Ito na kapag tayo po ay transact ng business sa mga opisina, sa gobyerno, mga bangko man, sa BIR, ang pila talaga Ate Bek, binigyan ka ng favor isang araw, pero gintuto kayong pagpailog liwat ang Yes. Ginoo. Diri tanan ngay gayon. Papalutsog Pailog, ka. mapaso-paso. Pabati ko kanina, Kuya Jewel, anak dughan maharang-harangan nagbagayin kapaso ba. Una-una ko ba ako madismayo, kinidingin kapaso. Mga di rin nadak na ayon hit. Kapaso, panahon. Talagang mainit ngayon Ate Bek. Pero salamat. Sa Ginoo, Kuya Jewel, ang pagpailog, bapira na. Amen, amen, amen. Hallelujah. Salamat na lang, kay ginuplan ako na akong asawa kanina, bugos nga adlaw ang pagpailob. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, siring pamandi din ni Ate Eva Constantino. Pag di ako nakakapakinig sa umaga, inuutro ko nala para makapamati ako kan baton. Oo. Yes. Bisan kita Ate Bek, Ulit-ulit kauhuman. lang kami, Oo. oo. Kami kapag nakahiga kami ngayong gabi, yan ang piniplay namin, nakakadasig. Pampakaturo. Yung mga comments natin, yung mga comments ng ating mga viewers, nakaka-bless, nakakadasig, nakaka-refresh sa ating espiritu. Okay, Ate Mercy Sunggalia. Mercy Reyes. Kung may daman mga problema, ato bangon. Ang problema kay ada ang Diyos kaupod naton. Because God is majesty. Amen and amen. Sa rin Ate Carmen, padayong good kita kapag ampo para lahat ng problema natin maging okay. Amen. Amen. Alright. Mm. Yes, salamat han pagpailog. Okay. Sabi ni Ate Marilo, normal na kung may problema. You feel not good, hauna-huna, pero may kalinaw, hasulod, kasing-kasing. Yan, Kung tama. maray ka, Kuya Joel, problema. Bagang kahit Waray challenge, boring. Yes. Bagan boring it kinabuhi Ate Bek, kung waray problema. Pero depende problema. May daguti, duruguti, daku. So, gaditon. Mm-hmm. Saring natin, Marta, didihaamon, ha merkado, kinahanglan hin pagpailo. Oo dito. Okay, iba-iba nga tao na Ate Marta at imo nakakaatubang. Lalong-lalo tayong mga nagtatrabaho sa kahit anong trabaho natin na merong mga tao na atong kakatubang, kinahanglan kita yung pagpailob Ate Isa, Bek. sulod balay, kinahanglan kitang pagpailob. Nga to, pabat ibang mga tao. Okay. Okay, so Hi, Ate Yoli. Okay, so garon, ang ampo kita ko Jewel nato mga OFW.
Okay, so mag-pray po tayo sa ating mga OFW. Tulungan natin silang ipag-pray. Ating mga kaibigan, kahit hindi sila nandito ngayon, but some of them are watching right now. Hindi lang Yes. sila nagko-comment. Dahil Kasi may mga trabaho sila, naka-earphone sila, no? Nakikinig sila habang nagtatrabaho. We will Yes. pray right now sa inyong mga kasangkayan ng mga OFW. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Lord, salamat po ngayong Yes, gabi. Jesus. Thank you, Lord, we Lord. pray for all our friends, sa aming mga kaibigan, mga kapatiran sa Panginoon, ng mga OFW, Lord. Malayo man sila, Panginoon. Yes, Lord. Ikaw ang Diyos na patuloy magbigay sila ng kalakasan, katagumpayan sa kanilang mga buhay at sa kanilang trabaho sa mga oras na ito. Bigyan mo sila ng kalakasan, Panginoon. Lord, na hindi sila manghihina, anumang mga pagsubok na kanilang haharapin. Lord, samahan mo sila, O Diyos, at bigyan mo sila, Panginoon, ng wisdom kung paano malulunasan anumang mga problema na kanilang hinaharap. At sa amin na nandito sa Pilipinas, sa aming mga mahal sa buhay, salamat po, Panginoon, sa patuloy na proteksyon na walang mga virus, walang mga anumang mga sakit na dadapo sa aming mga buhay Yes, in dahil Jesus' ikaw name. ang aming protection. You are our fortress. Hallelujah. Yes, Lord, in whom we take refuge, O Lord. You are our shield. Ikaw ang nagpo-protect sa aming mga buhay. Kaya, Panginoon, salamat po sa iyong patuloy na pagkilos sa aming mga buhay. We give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. And amen. Purihin natin ang Diyos. Okay, Ate Beck. Hi, Ate Yole. Ate Yole, mayong gabi pati kang Manong Pillow. So, mga kabugtuan, may kita sa pang-aawit, bago kita tatapos kay itaton oras sa gutay na na. Pakantahon-tahan na yun sa. Maminaw anay kita sa feeling sa mo. usa ka awit. Yes. Okay? Gusto ko ito niya. Okay, sa piling mo. Hasapit mo, katurog mamingaway, haduyanhan imo paghigugma, pag-antos nga dirigod malilikayan, kabulig mo ada, hasapit mo. Hasapit mo ako nagmamata, hapasohan imo paghigugma, haadlaw-adlaw ko nga paras anon dagmig nawawara, hasapit mo. Hasapit mo, bugos na kulok, ka mahusay, hakalipay inaapat, kung ikaw iya maangkon. Hasapit mo, bugos na gabi, may bituon, may kapawahan kasin, kamurayaan. Hasapit mo, katurog mamingaway, haduyanhan imo paghigugma, ang adlaw-adlaw ko nga paras anon dagmit nawawara, hasapit mo. Hasapit mo, bugos nga kulok, ka mahusay, hakalipay nga inaabang, kung ikaw iya maangkon. Hasapit mo, bugos nga gabi, may bituon,
May kapawang kasingkong kamurayaw ang baton. Hasapit mo akong nagmamata, hapasuhan imo paghigugma. Ang kasing-kasingan kalag mapahuway nga maminga, hanam kong kahanak kinabuhi. Hasapit mo Ginoong Jesus. Hasapit mo Alright, Ginoo, hasapitan Ginoo, sapit kita. May ada kita, kamurayaw gat kalipay. Kaya mga kabugtuan, ayaw good pagbulag, hasapitan Ginoo. Kaya kung bumulag ka, hasapitan Ginoo, presensyahan Ginoo, ikaw la ang may waray kalipay. Kaya malipayon kita nga tanan tungod kay kasapit naton ang Dios. Amen. Amen. Okay, bago kita magtapos, babasahon ta na ini nga mga magpasalamat kay Ate Carmen na si Taluna katulad ngayon. Katulad ngayon di po ngayon po di ko na-expect na binigyan ako ng ayuda porque kasi last year di po ako nabigyan ng 3 beses ng 6,500. Kamilaan waray tagi. Pero yan na, wow, thank you Lord. Nakatanggap ako ngayong alas 8 lang. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pagka maupay gudan Diyos, di pa ako nahingi, ginhatagan ako. Okay, atong waray makatanggap, pray kita anay Kuya Joel. Oo. Amen. So, Ate Teresa, huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Oo. Serenia, kunwaray, okay lagi hapon. Ay, importante, malipayan lagi hapon kita, Ate Amen, Bek. Ano? oo. Kay, iba nga paagi ang Diyos na gamit yan na iba nga paagi para isupply natin panginhanglan. Let us pray. Panginoon, salamat po, Yes. ikaw ang aming provider. Lord, hindi ka nagkukulang sa amin, Panginoon, sa lahat Yes, in ng Jesus' name. aming mga kaibigan, Lord, na waray pa nila mga karawat, ginawa nila ayuda. Lord, we Yes. pray for the favor nga ibigay mo, Panginoon. Salamat po, Panginoon, na hindi ka nagkukulang Yes. at ikaw ang Diyos na nagsusupply kahit sa iba't ibang pamamaraan. Lord, nga diri man paagi hini, pero may iba nga mga pamaagi kay labaw ani mo paagi kontra amon. Yes. Sanglit, Lord, ikaw ang Diyos na magbuhos sa imo financial blessing ha imo mga anak, Lord, nga diri na magkukulang, kundi Lord, i-bless mo nila mga paginahanglan adlaw-adlaw. Salamat po, Panginoon, sa patuloy na pag-supply sa kanilang pangailangan. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Anyways, mga kasangkayan, madamo nga salamat. Sugarun talaan na ini yan atong programa kasi oras na kita, ano? So, madamo nga salamat niyo pagiguro sa ato niya nga gabi, diniha ato why to world. Don't forget to like, share, and subscribe our program and batunan IMO Problema ni Kuya Joel and Ate BEC. Okay, huwag nating kaligtaan mga kaibigan, ano? Mag-comment dito po sa baba, ano, after po ng ating mga live stream. Kasi itong ating live chat, hindi yan po kaagad nakikita ng ating mga viewers. Tulungan po natin na mag-comment sa baba ng mga dagdaan na live stream. Pwede kayong mag-post ng mga verses, ano, magpasalamat sa Panginoon na related po sa ating topic. Okay? So para po makatulong yan sa mga taong nanunood, nakikita na yung ating mga comments at nababasa nila, Ate Bek. It's one way of supporting ang ating pong programa. Okay? Okay, salamat din kay Lamy Braveheart. Okay? Siya po ay ating pong VIP supporter ng ating programa dito po sa Whitey World. So, kami rin ni Kuya Joel and Ate Bek ay sinuportahan din namin ang kanyang channel. Ano? Isa po siyang Kristiyano
na sumusuporta din sa gawain ng Panginoon. So sa lahat po ng ating mga kaibigan na hindi man kayo nag-comment, salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Huwag nating kaligtaan ang ating programa. Bukas po ng gabi ay Thanksgiving night na naman. So ihanda po natin ang ating mga pasalamat sa Panginoon at tayo po ay patuloy na pagpalain ng Panginoon. So ito po si Kuya Joel at si Ate Bec ay namamaalam po pansamantala, pero patuloy po tayo na magpe-pray. Okay? Sa lahat ng oras. God bless you and good night po sa ating lahat. Hallelujah. Okay, bye mga kasangkayan. Damo nga salamat. Kaniyo pakikaupo da ato. Adios, magabindisyon na yung akin. Okay, kay Joaquin Luna, magandang gabi sa iyo, anak. Pagpalain ka ng Panginoon at patuloy kang maging mabait at masunurin sa iyong mga magulang. Okay, God bless you sa lahat ng ating mga nanonood. Han Baton, Han IMO Problema. Yan ang aga sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig ka la, Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anaton din papasan. Ha mga pag-ambo naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha